Hi guys! Eto na naman tayo. Magdi-deliver tayo ngayon ng merienda in order nila. Kaya magbabiyahe naman tayo. Ayan, kung may time po kayo, pasyal po kayo dito sa aming lugar. Dito po sa Libertad Junction. Ayan, sa Junction Luna o Junction Libertad. Ayan, marami pong pangalan ano. Ayan, maganda po dito. Marami pong mga tanim sa paligid. Mga presko po ang hangin dito. Kaya halina po kayo at pumasyal. Ayan, punta po tayo dito sa highway. Ayan no, gaano man kahirap ang buhay, basta tama lang yung ating ginagawa at wala tayong ginaapakan na tao, e pagpalain tayo ng ating Panginoon. Ganun talaga ang buhay. Sipag at tiyaga lang. Saka mag-uumpisa tayo dun sa pinakababa sa ating buhay para itaas tayo ng Panginoon darating araw. Hindi man sa ngayon, pero maghintay lang tayo sa tamang panahon na maging matagumpay tayo sa buhay. Kasi walang patutunguhan ng ating buhay kung hindi mismo tayo ang gagawa. At lagi tayong magtiwala sa ating Panginoon. Ayan, medyo malapit-lapit lang yung aking pagdeliveran. Ayan o, nangaagaw pa ng linya yun. Nag-overtake siya eh, naagaw niya yung linya natin eh. Kaya makadisgrasya ng ganun na hindi tinitingnan kung may kasalubong. Ayan, ito po yung college ng yung Florencio Vargas. Ayan, yan na po yung college nila. Napakalaki pong college yan dito po sa Abulug. Malapit-lapit na tayo. Ayan o, napakaganda po ang paligid. Green na green. Ayan. Kaya pasyal-pasyal lang tayo dito. Kung may time po kayo, makapasyal kayo dito sa amin. Ayan, yan na siya. Hanapin natin yung didelibera na. Saan ka na? Ayun, nandun siya. Nakita nyo? Ayun o. Ayun, nandun na siya. Ayan. Thank you. Ay, Thank you po. thank you. Ayun, ang ganda pala yung aking dineliveran eh. Ayan, pauwi na tayo. Tapos na po. Ayan. Ganun lang ang buhay talaga, no? Kailangan talaga na maging masipag tayo para meron tayong kita. Ayan. Ang ganda ng mga tanawin dito. Yung ano, laki yung bahay. Ayan. Sana darating araw makakaroon tayo ng kanyang bahay. Kaya tuloy lang natin yung ating ginagawa. Magkakaroon din tayo niyan. Kaya guys, salamat po sa panonood sa inyo. God bless po sa ating lahat. Naway pagpalain tayo ng ating Panginoon. Wala pong imposible sa Kanya. Basta kapit lang tayo. Ayan, mabilis na ako dyan kasi pauwi na tayo.
po ang panahon dito sa lugar namin. Hindi na siya maulan. Yan, katatapos lang yung bagyong Egay, no? Ng bahayan. Yung bagyong Egay talagang lubog yan. Bahay na dyan. Kaya salamat tayo sa Panginoon dahil bumalik na siya dati panahon. Kaya tuloy lang ang buhay. Ayan. Ito, may makasalubong ako dyan na sasakyan. Ayan. Ang sikip na yung dadaanan natin. Buti na lang hinay-hinay lang para iwas disgrasya. Okay. Uli, salamat po sa panonood at naway hindi po kayo magsawa na manood para sa ating mga motovlog motivation. Ayan, maraming salamat po. God bless po sa ating lahat.